Tingin ko lang yung aking mga subscriber, lalo sa mga tatay na happy Father's Day sa lahat. No? Sa magiging tatay pa lang, happy Father's Day. At thank you so much pala guys sa Indonesia, no? Sa Indonesia. Halos 66% ng aking views galing sa Indonesia. No? Thank you so much. Appreciated po yan ni Boy Bicol. Thank you so much. Yung mga short video ko guys, nakikita ko naman sa analytics ko. Tapos mga viewers galing sa Indonesia. Thank you so much. Nadagdagan din yung aking viewers. I have more subscriber and watch my video. Thank you so much Indonesia. And 15% galing po sa Pilipinas. Thank you so much sa support. Galing kay Boy Bicol. Ngayong Father's Day, enjoy lang mga tatay. Ako rin ay isang tatay. At enjoy lang natin kung tayo yung mga trabaho. Enjoy your life. And effort sa ating pamilya. Spread natin love sa ating mga family. Thank you so much for supporting Boy Bicol. Ingat po kayo and spread love. And ingat and enjoy. I love you all.